Simula po. Ayan, good morning. Dito na kami sa Babay Project. Ganun pa rin yung vlog natin, skim coat. Kwarto. Alright. Dito sila. May. Hindi na ubusan sa tubig sa ano. Now. Mag-vlog ka ba? Kanina pa. Hindi na kayo mag-vlog kasi Ayan, nakakistis na to. Magkakaroon na to ng kulay ngayon. Bali dito, baka maiwan dyan muna. Kasi may tatapusin pang pasok. Diyan banda, madudumin, sayang no skim coat. Ayan o. Hindi pa tapos dyan. Kaya ito, papaiwan ko muna kasi sayang ng skim coat. Madudumihan lang din. Ito lang muna yung gagawin mo. Yan. Saka dito siguro, banda. Yan. Kalahatin yan. Tapos doon ako sa labas. Magsisimula naman. Amoy! Yan, start na. Nakamix na ako ng ano. Mix ko na yung ating skim coat. Ay! Nako! Oh my Lord! Kaya ng channel, reaction siya ng Team Kawai. Nag-reaction dito lang ba? Ha? Nagawin siya ng channel. Ang gawin, vlog niya, reaction video. Sino? Tilo. Hindi. Reactor siya ng team. Oo. Ayan po, schedule grade 6. Interviewin niya lahat Oo. kung anong nangyari. Simting content figure. Ayan! Unang himas. Channel, simting content nga. Unang himas. Andre. Wala ka lang, bro. Hirap na. Bulungan mo muna. Tacho. Si Vince. Tol, pabunan mo kay Vince. Kaya mo yan. Simple lang nga yung init, ha? Simple lang yung init. Tapos guys, nakatune in, tatin din mo. Paano to, i-blind? Para din ang easy. Pwede. Yung lagari, lukasan lo. Ganun. Lagari yung tuwan. Turbo. Ako makikip. Ha? Dito ako makikip. Ha? Nakikita ako makikip. Oh. Nag-comment. Comment sa akin. Sa vlog mo? Sa YouTube. Ay, Facebook. Ano sabi?
Naka-open naman ako. Oh. Ah. Kala ko patay. Hindi lang. Ha? Magkumi? Out natin. Sino ba ako para mapansin mo? Ang mabuhay abang buhay sa puso't isipan mo. Sino ba ako para mapansin mo? Di mo ko ay maaari bang magtanong dahil mayroon ng ibang minamahal kung kaya ako'y di mo pinapansin. Kung sakaling hindi ako umiibig sa'yo kahit na nagbunggo ang puso. Kung sakaling lang ang kanya, huwag kang mag-alala. Nagmamahal sa'yo nandito ko. Alam mo ba, tagal ko na kayong gustong iwanan. Ay, ito naman. Nagato. Ito naman kumabayan. Buwan pa yung birthday mo, tol? Tuesday. Ha? 7 birthday mo? Kala ko 5. Ben! Ah. Sponsor mo si Gatcho. Ito natin. Ha? Maya, pagkain. Oo. Dadala sa kanya? Bingo? Oo. Father's Day man yan ata eh. Mother's Day? Tip mo naman. Ano nga ito? Sa bahay ni Gatcho. Meeting tayo. Eh. Pamiting puloy. Ay, ambot.
Ay, nako. Daw, bukas kalima yung ano, yung harness ko. Kung sakaling iwanan ka tilo. Ang lubi doon? Sa bahay, sampayan lang ako. Ha? Doon ba? Ano yun? Lubi ba ka sampayan nila doon? Hello? May tali natin doon. Pasigurado no? Dapat sumunod kami yung mga buhay ng mga dito din yung sacrifice. Ganun talaga. Sasabihan ka pa sa reklamo. Puro reklamo. Ganun talaga, Gatcho. Yung sasabi niyan, di sila nakakasal eh. Huwag ka na mag-alala. Ayan, bakit yan? Puti yan, makapakalamay yun, nakikita kayo. Tignan ko na eh. Ka-vlog ako doy. Vlog mo. Di ko na kaya ang humarap ng iba Bakit naman? pagkat ikaw lang ang aking hanap ng bata. Alam mo ba kapag nakikita ka lumalabas Vicente ang puso'y mo Ganda. ganda Vicente. Oh, isang demonyo. Hindi puta. Demonyo kaya. Pag ako sabihan ng ganyan, naku. Personal yan. Personal talaga. Huwag naman sana. Personal si Taguro. Wala kang gayon doon yung ano. Taas. Simula ka sa taas. Pwede
natin. Doon na po. Umpisa namin pa yung palitada nito sa kaharap mo. Kaya yung ginawa natin apakan. Ito may hagdan. Nagpamit kami alam mo rin. Dito po nagawa ulit sa ano. Ang musit ko. Bago ating mukha.
kapatid. Lagi naman tayo. Ang gabi. Laban lang. Yan, ito wala na. Shout out! Oo. Iwanan ko muna yan, Ton. Ito. Lagyan ko na to. Yung reporte na yun, Doon. palitan na rin kami. Kasi may palitadan ko eh. Madudumi yan, sayang. Wala na ito. Alright. Nakabili ka daw eh! Ayun, nakabili mo na. Balik pinabawas ko na ako sa pambili ng ulam. Ano kami makabuno? Ano tol? Oo. Na ano, pambili. Mga panggas. Dahil, suwabe, gandaan. Kaya mo makapakan. Di naman delikado kasi may harang naman sa likod. Pag maabalat, may hawak na. Amo. That's okay, ah. Kaya na yun.
Wala siya na. Kaya mo natin. Kaya mo na. Kaya? Oo. Ready? Tutusan na. Tutok. Ito yun. Tutusan ko na mo ko. Yan. Halloween. Kaya sumula ko pa. Guys, pag ito tintis eh. Ang naglabos. Sambwa? Oo. Sa Jollibee. Yan ano, may sound tayo. Ang pinakaskas ko kaya ando dito para tuloy-tuloy para ngayong araw matapos ko to na ma-isinggutan para lumabas na tayo. Pero dito may titira ako kasi may gagawin pa dyan sa post-it tapos. Para kung kalahati lang, ganyan. Sa makalahati rin. Ay may ano pa, may gagawin pa dito. Tapos ulit sa labas. Ayan, lalo nila ka lang ang putog natin. Stop! Magsalamin ka doon. Magpupuhin ka dyan doon. Sa mga Para ulan na walang katapusan. Di alam Muli ay parang bulak. Ano doon? Masuk mo na doon, tawag ko kada doon. Sige. Salamat kay Ondoy. You're the one. Busin ko lang to, tapos break time. Tapos edit. Tapos sa labas naman tayo. Ano doon? Tupad mo ka doon. Tupad. Hindi na tanghali. Ang gandang panghali din. Tabungan. Bunga ba? Labas mo ngipin mo doon. Ito yung vampirang walang ngipin eh. Ano daw yung channel niya? Sabi ko mga kabungan. Sabi ni kong sa TikTok. Just the one! Doy! Pwede na tuloy yan, Doy? Sige, nagbabuhat ako. Bago na. Sige na ba naman? Just the one! Maybe you're my destiny. You and I were meant to be. My heart and soul. My destiny. Just to let my heart. Hey, whoa, whoa.
Ha? Hindi. Wala nga iso. Bayo din. Sa buhay ba? Balik ka yata pagkalagay mo ng batis. Kaya di na park. Pwede sa ilalim, no? Pwede sa ilalim. Oo. Tama ka na. Hindi yan! Sa GoPro yan! Kuya Jong yan! Sa akin yan. Mahaba! Ano? Tanggal! Baka mabalik ka sa pagsulit mo. Pero di ka siya! Di daw ka siya? Bawat sandali hindi mapapali, umiiyak na lang. Yakap mo't mga alik, ba't di madama? Oh, nasaktan man kita, kaya lumisan ka. Di ko sinasadya. Alam kong dito sa puso ko, mahal kita. Oh, araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo, puso'y magtitiis. Sana, nakapiright ka. Kahit di ko lang yun pagbabalik. Tubig. Huwag na. Whoa, baby. Oh yeah. Oh yeah, baby. Nakatanong ka pa, wala rin naman epekto. Do ba ang epekto kung meron kang epekto? Ang abay man yun rin. Na? Ikaw ay nahanap, puso ay nalilito. Hindi mo yata alam kung saan ka patungo. Pati pinayang din, di makapagsalita. Anong ibig sabihin? Hey! Iba na ikaw ay naanod, walang kalaban-laban, hindi na nakulod. Ikaw ay dumadaing, dala mo ba ay sumpa? Gusto mo nang tumigil? Oh na, wala namang perfectong tao. Ano bang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Wala namang perfecto. Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Wala namang perfectong tao. Ano mga tuloy? Nakakadena si amor. Ano yung mga dungaba yan? Nakaulang dama din yun. Sa bato. Ha? Oo. Bato. Limotse. Walang trabahong bagong layang si Ador, reklamador, kundi ang magbilang ng post
triste, mahirap, maging mahirap. Mahirap, maging mahirap. Mahirap, maging mahirap. Maging mahirap, maging mahirap. Ay, bulgor ang tawag, ang batang kulang na sustansya. Malutong na pagmumura ng bungaherong na. Bubungbagan siya ng nasawang sigarol na wala namang dalang dalihensya. Mahirap, maging mahirap. Sipatin mo rin. Mahirap, maging mahirap. Kaya na? Mahirap, maging mahirap. Maging mahirap, ang maging mahirap. Sa ngalan ng Ama at Ina, kasama ang mga anak nila. Maganda pa. Itong lagyan mo na gano'n. Kamay-kamay nyo lang. Tinuruan nyo sila. Ano nga o? Ang prinsip ka na mga lang. Ano ba ang ito? Tama ito. Ito ba? Ako ay isingila sa isang bayan ng Cotabato. Hay! Aking gulo. Ang mundo, aking gulo. Dahil ako ay namuhay sa napakalaking gulo ng mundo. May gitara pa. Dua, Ricky, tangan yan. Ako ay isinilang sa isang bayan ng Cotabato. Ayun po mga paring Jason, tanghali na nga. Nagtatawag na silang kumain. Bali, inubos ko lang yung pangalawang halo ko na skim coat. Tapos, may isa pa dun. Bali, isa pang walang bawas saka ito. Tapos ito, papahuli na lang po yan kasi may ano pa. Yung nalalagyan ng scaffolding sa labas sa katusok. Ngayon, kung lalagyan ko to ng skim coat dito, malalaglagan pa siya, madudumihan, sayang nung skim coat. Tapos ito, tatapusin pa. Kaya yung skim coat ko, dyan lang muna. Saka dito kalahati. Tapos lalabas na ako. Ito naman yung skim coatan ko dito sa labas. Para medyo maganda na rin tingnan sa labas yung yung bahay nila. Ayan, kain muna kami. Doy, tara na Doy. Nandun na sila sa baba. May Kuya Arnie nandyan, Tilo. Gertyo, nandito si Vince. Siyempre si Ondoy at saka ako. Kami lang dito. Ayan, break time daw muna. Siyempre maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa bawat upload namin. At sa mga sponsors. Thank you sa suporta nyo. Alright. Parang bali paring Jason, salita walang kausap. Yan, ulam namin. Yan. Ulam namin. Siyempre sa tagaluto natin. Salamat. Kasi ano? Ako kayo mag-order Yeah? ng mais. Naklaro na mo yung peto. Pag nakapusok na to. Yan. Siyempre salamat sa bibigay ng pagpakain namin. Ayan po, ang ganito ng vlog na ito. Maraming salamat. Yan, bye-bye. Love you all. Ingat kayo palagi.